Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Kiko Matos hinamon ng bad boy ng Cebu sa boxing match dahil naangasan nito. Isang kaabang-abang na issue mga idol kung mabibigyan ito ng pagkakataon at mapapansin ito ni Makagago dahil magandang laban ito at magandang matches para sa dalawang manlalaro. Ang isang badas na naghahamon ng kung sino-sino at ang bad boy ng Cebu na hinahamon itong badas ng Manila. Sa video mga idol ay sinasabi nitong bad boy ng Cebu na wag nang gawing basihan ang maraming subscribers. Dahil kung totoong matapang itong si Kiko Matos ay lalabanan niya itong si bad boy ng Cebu nang walang kahit anong kondisyon. Mapasikat man o big time YouTuber yan o small YouTuber pa yan, kung matapang talaga itong si Kiko Matos ay lalabanan niya ang hamon ng bad boy ng Cebu. Ang sabi pa nito mga idol, kung si bad boy ng Cebu ang tumira sa kanya, siguradong yapi ang ulo nito. Kaya naman, kakasanga ba itong si Kiko Matos kay bad boy ng Cebu o gagawin niya lang din niya ito kagaya ng panghahamon ng ibang YouTuber sa kanya noon? Ano sa palagay nyo? Panoorin natin ang clip na ito. Anong masasabi mo kay Kiko Matos? Ang masasabi ko kay Kiko Matos, kapag totoo kang matapang, tapin mo. May dala ka pa dito, no? Oo, pinapagawa mo pa? Para mas mahigara ako sa practice pag makita kung saan mo ilagay ito? Sa ano? basta harap. Hindi na lang ako na hindi na lang ng picture ito ni Kiko Matos para mas mahigara ako ba para ganahan ako mag-practice. So, talagang kasasahan taga si Kiko Matos, oh. Huwag nang maraming daldan. Huwag nang maraming daldan. Sige na, subukan. Sakin mo ang mukha ni Kiko! Ayun. Sana makasahan ako. Oo, para malaman ng mga tao kasi kita mo naman sa page ko at saka sa YouTube, hindi kayo mag-video sa page ko. Lahat ng taga Cebu parang gusto nila maglaban si Kiko. Kasi may galit siguro sila kay Kiko. Inaasam-asam nila na maglaban kayo ni Kiko Matos. Tapos walang taga Cebu, walang paano kay Kiko. Kaya ako ang tinuro nila. Kaya Kiko, pag gusto mo talaga away na totoong away, hindi scripted, subukan mo ako. So ano pang hintay natin guys? Post na natin ito. Para sana makalaman na. Sana mamayag na walang ng maraming subscribers. Kapag totoo kang matapang, sumagot kayo ni subscribers. Oo. Talaga kasi ikaw, lumaki ka sa showbiz. Pero maliit ka sa tapang. Matapang ka lang sa scripted. Dito ka sa Cebu. Hindi lang yung dito mo, hindi lang ka na wala nito. Ayan, so good luck. Sana matuloy. No? Sana. Ayan. Para malaman matulukan ng mga tinatanong ng mga tao ba kung kaya ba kita o kaya mo ako. Oo, yan. So, ano to? Talagang, ang laban to is, para to sa mga nag-request, di ba? Oo, para sa nag-request ito. At saka para sa tapang ito, laboratory ni subscribers. Para sa tapang, tapat ito ng tapang versus tapang. Oo, kita mo yun. Wala ko na sa nagalit. Pagkawas pa talaga ng carpooling is para ano. Good luck. Idol. Sana panood nyo idol. Isang magiging kabang-abang nga ba ito sa mga taong manonood at taga-suporta dahil kung mabibigyan ng pansin ito ni Makagago ay isang kaabang-abang talaga ito at sobrang daming tatalpa panigurado dahil marami ang nagre-request kay bad boy ng Cebu na kalabanin itong si Kiko Matos dahil nga naaangasan sila. Ano sa palagay nyo? Mag-comment na. Hanggang dito lang tayo mga idol at kung nagustuhan nyo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat!